Ato ng sugdan og luto. Simulan na natin sa pagluto ang ating duto recipe. O tinatawag na tagutungan. Ito yung mga kinakailangan. Hindi to siya carrots. Muna siya uno diri sa duyaw. Mayang duyaw. Ayan natay dahon sili, bombay ug ahos. Muna nakapadalag humot sa atong lutuon ron. Yung tapos napagyo dahon sa duyaw nya mo na yang unod. Maro na itong sangkap na itong butangan natong sili. Butangan natong sili para halang-halang. Shit. Ako nang gilungan og butang sili. Mo siya nakapatag og ilo kining dahon o kining unod sa kuan. Duyaw. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog ang duyaw. Amin. Ibutang na nato ang atong luto. Dili ko magluto sa antik na lutuan. Ang atong luto. Paborito to ng mga taga dito sa amin. Tagutungan. Pero ginataan version na manghang. Palabasin lang natin yung katas bago natin lagyan ng gata. Yung pangalawang gata ang lagay muna natin. Pwede na natin lagay ang ating gata. Ayan. Sarap kasi ang sabaw na ito. Damihan natin konti ang sabaw. Mamaya ilagay na natin ito mamaya pagka malapit na maluto. Yung unang gata. Lagay pula muna natin ito. Ito yung pabango. Ito yung gagamitin nyo except sa lemongrass. Duyaw. Ang masarap na. Yan, kumulo na. Lagyan na natin ng asin. Yan o, sarap. Kuluan muna natin to. Lutuin muna natin bago natin ilagay yung unang gata. Shout out sa mga nakakain ng ganitong isda. Hindi na natin lagay ang unang gata. Yun no. Sarap kasi ang sabaw kasi niyan eh. Maganda din kung may luya. Pero okay na to. Kasi may ano naman. May duyaw. Pati yung laman ng unod sa duyaw. Pwede na ilagay ang dahon ng sili pampabango. Pwede na tayong ihain yan. Pwede na nating ihain to. Tapos na. Natimplahan na. Ayan. Kainan na.